Surat Al-Insan. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Hindi ba dumatal sa tao ang isang panahon na siya ay hindi man lamang isang bagay na nababanggit? إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Katotohanan ang aming nilikha ang tao mula sa nutfa upang siya ay aming masubukan, kaya't aming ginawaran siya ng pandinig at pangmasid. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Katotohanan ang aming ginabayan siya sa tamang landas, kahimat siya ay may pagtanaw ng pasasalamat o walang pagtanaw ng pasasalamat. Inna a'tadna lil-kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. At sa mga nagtatakwil sa pananampalataya ay aming inihanda ang mga bakal na kadina, ang mga gapos sa lieg at naglalagablab na apoy. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Katotohanan sa mga matutuwid ay magsisiinom sa kupeta na ang laman nito ay alak na hinaluan ng tubig mula sa batis ng paraiso na tinatawag na kafur. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Isang bukal na kung saan ang mga alipin ni Allah ay magsisiinom na dumadaloy ng masagana at hindi magmamaliw. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sapagkat sila ang nakatupad ng kanilang panata at nangangamba sa araw na ang kasamaan ay magsisipangalat ng malayo at malawak. Wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. At sila ay nagkakaloob ng pagkain dahilan sa pagmamahal kay Allah sa nagdarahop, sa ulila at napipiit. Innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Na nagsasabi, katotohanan kami ay nagpapakain sa inyo para sa kasiyahan ni Allah. Kami ay hindi naghahangad ng pabuya o gantimpala, gayon din ng pasasalamat mula sa inyo. Inna nakhafu min rabbina yawman 'abusan qamtarira. Katotohanan kami ay nangangamba sa aming Panginoon sa araw na mahigpit o mabalasik at nakahahapis. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura. Kaya't sila ay niligtas ni Allah sa kasamaan ng araw na iyon at binyayaan sila ng ningning at kaligayahan. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. At kanyang gagantimpalaan sila ng anumang gawa na matsyaga nilang pinagtiisan ng isang halamanan sa paraiso at ang kasuotang yari sa sutla. Muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Sila ay magsisihilig dito sa mga nagpapalamuti ang supa. Sila ay hindi makamamalas dito ng labis na init ng araw, gayon din ng labis na lamig. Wadaniyatan alayhim zilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila. At ang lilim ng halamanan dito ay nakababa sa kanila at ang mga kumpol ng hitik na bunga ay nakabitin ng mababa na abot kamay nila. Wa yutafu alayhim bi'aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. At sa kanila ay palibot na idudulot ang mabibilog na banga na yari sa pilak at mga kupitang kristal. Qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Kristal na kumikislap na gawa sa pilak, kanilang itatakda rito ang sukat ng inumin ayon sa kanilang maibigan. وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا.
At sila ay dudulutan upang uminom sa kupita na nahahaluan ng zanjabil. عينا فيها تسمى سلسبيلا Mula sa isang bukal ng tubig dito na tinatawag na salsabil. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. At sa kanila ay nakapalibot ang nagsisilbing mga lalaki na may hindi nagmamaliw na kabataan na kung sila ay inyong mapagmamalas ay isipin ninyo na sila ay waribang nagkalat ng mga perlas. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. At kung tutunghay kayo rito sa paraiso, kayo ay makamamalas ng sukdol na kaligayahan na hindi kayang hagapin at isang dakilang paghahari. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. Ang kanilang mga kasuotan ay kulay lunti ang sutla na napapalamutihan ng ginto. Sila ay gagayakan ng mga polseras na pilak at ang kanilang Panginoon ay magkakaloob sa kanila ng dalisay na inumin. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. At sa kanila ay pagbabadya, katotohanan ito ang gantimpala sa inyo at ang inyong pagsisikap ay pinahalagahan. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. Katotohanan kami ang nagpahayag sa iyo, O Muhammad, ng Quran, ng bahabahagi o sunod-sunod na antas. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. Kaya't maging matyaga at matintiman ka, O Muhammad, at tumalima sa kapasyahan ng iyong Panginoon. At huwag kang makinig sa makasalanan, gayon din sa mga hindi sumasampalataya sa kanilang lipon. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. At gunitain o luwalhatin ang pangalan ng iyong Panginoon sa bawat umaga at hapon. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. At sa panahon ng gabi ay magpatira pa ka sa Kanya at ipabantog ang papuri sa Kanya sa mahabang bahagi ng gabi. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. Katotohanan ang mga hindi sumasampalataya ay nagmamahal sa panandaliang buhay sa mundong ito at pinabayaan nila at hindi binigyan ng pahalaga ang matimbang na araw na magiging mahirap. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. Kami ang lumikha sa kanila at ginawa naming matibay ang kanilang balangkas ng buto. At kung aming naisin, magagawa naming palitan sila ng iba na katulad din nila ng buong buo. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Katotohanan, ang mga talata ng Quran ay isang pagpapaalaala o tagubilin. Kahit sino man ang magnais, hayaan siya na tahakin ang landas tungo sa kanyang Panginoon na si Allah. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. At kayo ay hindi makagagawa ng anumang nais ninyong gawin, malibang ito ay pahintulutan ni Allah. Katotohanan si Allah ay lagi ng pinakamaalam, ang tigib ng karunungan. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. Tanggapin niya sa kanyang habag ang sinumang kanyang maibigan, datapwat sa mga tampalasan ay kanyang inihanda para sa kanila ang kasakit-sakit na kaparusahan.